tablet. Bali, ito ilalagay natin ng SIM card. Nanay na. Apa. Ang SIM card ay hindi po pwedeng tanggalin dahil nag-load po yan ng monthly. 10 gig. Kada buwan. SIM. Ano pong sabi sa napirmahan niyo dito? Sa yung pong kasunduan form. Po. Yung bawal ilabas. Tapos bawal tanggalin yung sticker ng QC. Yes po, tama. Bawal ibenta isang lao, ano man. Correct. Kasi ano yan. Magkano yung kaparusahan kung sakali? Parang hindi ko ma'am nabasa yun. Kung nawala naman, magkano daw? Parang wala ma'am yun. Meron. May babayaran ba? Kasi siguro hindi ka nakapanood sa online. Ay, hindi po ma'am. Wala. Hindi ko po yun. Kayo ay magbabayad ng 5,000. Pag po nawala. Opo. Yan. Itong sticker, bawal tanggalin na. Opo. Bawal ding magasgas o mabura. Kaya kung mabibilan natin ng casing, bilan po natin. Oo nga Yung po transparent lang po, ha? Opo. Transparent. Transparent ang ating, huwag yung transparent, yung iba, transparent ang binili, pero may takip din naman. Hindi rin Hindi kita yung... tatakpan po yung likod, ha? Opo. Click natin. Ayan. Google na. Accept. Pin. Maglalagay tayo ng temporary pin niyo po, ha? Opo. 1, 2, 3, 4 lang. Pwede niyo pong palitan yan, ha? Opo. Sana lumabas na po yung logo. Hindi kagaya nung nakaraan po kasi wala po talaga eh. Buti ngayon lumabas niyo sa bahay niyo. Second floor pa naman ng doon ma'am. Ng signal, ang globe. Mahina po. Kaya po natin yung magkaroon ng Ma'am, yung pong DepEd Opo. QC ako. Yung DepEd QC, na po natin. Ito. Second. Ulit po. Naka-on po kaya. Ito, ang Google niya. DepEd QC. Sign in.